Alam nyo, hindi lang naman po ang tao ang may kalungkutan. Ang Diyos din po may kalungkutan. Pag naintindihan natin na ang Diyos din nalulungkot, maintindihan natin bakit tayo nalulungkot. Basahin po natin ang Henesis Kapitulo 6 at versikulo 5. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang na parati. At nagdamdam ang Panginoon na kanyang nilalang ang tao sa lupa at nalumbay sa kanyang puso. Ayan, maliwanag po ang Diyos, nalulungkot din eh. <laughs> Kala natin tayo lang ang nalulungkot. Ang Diyos po nalulungkot din. Halimbawa, may anak ka. Pag yung anak mo, di ba, pag gumagawa ng mali, nalulungkot ka. O kaya yung asawa mo, ay nagagumagawa ng mali, nalulungkot ka. So, ang kalungkutan ng gagaling sa mali, kung tawagin sa Ingles, untoward incident. Mga pangyayaring ayaw mong mangyari, eh siyang nangyayari na nagiging kalungkutan mo, di ba? Parang ang Diyos, ginawa niya ang tao para gumawa ng mabuti. Eh nakita niya yung mga tao gumagawa masama labag dun sa gusto niya. Nalungkutan Diyos. Nalulungkutan Diyos. Pero pag ang tao gumagawa ng mabuti, natutuwa naman ng Diyos, pakinggan natin ang 15.7 ng Lucas, kapatid na Daniel. Sinasabi ko sa inyo na gayon din magkakatuwa sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa sa siyam na putsyam na taong matutuwid na di nangangailangang magsipagsisi. Pagka meron palang isang taong makasalanang nagsisisi, nagkakatuwa sa langit, natutuwa ang Diyos. O eh, pagka ang tao naman eh, walang pagsisisi at masasama ang ginagawa, nalulungkot naman ang Diyos. yon Ano ibig kong sabihin, kapatid? Hindi lang ang tao ang nalulungkot. Nalulungkot din pati ang Diyos. Pati nga ang Espiritu Santo nalulungkot din eh. Basahin natin ang Efeso 4, versikulo 30. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos. Tuloy. Ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alis na wasa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. Ayan, siguro ngayon mo lang narinig yung talata na yan, kapatid. Ano? Ang Espiritu Santo nalulungkot din, napipighati. Pagka gumagawa ka ng kapaitan, kagalitan, pagkakaalit, mga kadaldalan, panlilibak, nasa mga kapatid sa iglesia, nalulungkot ang Espiritu Santo. Nalulungkot din ang Diyos. Abay, nalulungkot din si Kristo noon eh, magkakaisa yung tatlo na yun eh. Kaya kung ang kasamaan ng ikinalulungkot ng Diyos, ang tao naman ganun din. Pagka merong hindi niya gustong nangyayari, nalulungkot siya. Libawa, ang asawa mo, iniwanan ka, siyempre nalulungkot. Yung iba nga sa lungkot, nagpapakamatay. Eh, eh sabi ko nga sa nagpapakamatay, eh ka malulungkot? iniwan ka ng asawa mo, manap ng iba, di malay mo, may magkagusto uli sa'yo. Magpabango ka lang, baka may magkagusto sa'yo. Meron akong alam eh, ang pangit-pangit ng babae, ang ganda-ganda ng lalaki. Eh, naniiwan silang dalawa sa bahay, ginawa ng babae, naligo ng todo, at saka nagpabango. At saka, at saka niyakap yung lalaki, Aba, eh, pinatulan. Kasi bagong paligo eh. Ngayon, ang ibig ko lang sabihin, kapatid, ano, ba't ka naman malulungkot kung iniwanan ka ng nobyo mo, nobya mo, ba't ka magpapakamatay? Natural na malungkot, pero para magpakamatay ka, eh masama yun. Tandaan mo, kapatid, ang kalungkutan, bakit dumadating sa tao, may mga mishappening, may mga pangyayaring ayaw mo, kaya nalulungkot ka. Pero alam mo, merong panahon, wala nang kalungkutan ng tao.